Hello po guys, welcome back po sa Simpleng Luto ni Inlik Channel. Meron po tayong bagong recipe po ngayon guys. Ito yung tinatawag na putsiro. Okay, simpleng putsiro lang yung gagawin natin. So ito yung mga ingredients natin guys. Meron tayong siyempre yung pork, yung pata sa bandang baba ng paa ng baboy. Pork po yan. Meron po tayong Chinese pitsay po. Yan po, isang piraso po yan. At saka meron po tayong itong taro po, yung taro, no, yung lutia po. Okay, isang malaking piraso po yan. At saka meron tayong 3 piraso na hindi masyadong hinog na saging. Yan po, masarap din yan. At saka meron tayong, of course, yung natin pampalasa, yung asin. Meron tayong asin. At saka meron tayong 3 piraso, 3 cloves po ng garlic po. At saka yung luya. Siyempre meron tayo ng luya, isang malaking piraso po yan. At saka yung natin, lemongrass. Yan, meron tayong lemongrass. Meron po din tayong siling labuyo po, 3 piraso po yan. So depende po sa inyo kung gusto nyo bawasan, kasi baka masyadong mga kung may bata. Okay, so meron po tayong itong daon na sibuyas po. Okay, so meron tayong yung seasoning. Depende po kung anong seasoning nyo. Yung iba mayroon pong pork cubes. So simple lang nga ang natin. So meron tayong alam niya yung seasoning natin. Okay, so ngayon susunod ko na kung ano ang proseso. Okay, thank you po. So yan po guys, ito na, lulutuin na natin yung putsiro natin. So una guys, gigisa muna natin yung karne para mawala yung lansa. Okay, ilalagay tayo ng konting mantika. Initin ng konti. Lalagay natin yung garlic. Ayan. So guys, yung ginamit ko yung pressure cooker kasi mas mabilis siya maluto kung meron tayong lalo na yung kung malaki-laki yung karne, mas maganda pressure cooker. Pero kung walang pressure cooker, okay lang naman po. Okay, so yung ginamit ko pressure cooker po. So susunod natin yung luya. Okay, yan. Saka susunod na natin yung karne, of course. Lalabas yung juice niyan, mawala yung langsa. Okay, tatakpan natin mga ilang minuto, saka natin lang lagyan ng tubig. Okay, okay, tatakpan natin. Huwag muna yung lock, huwag mo natin i-lock kasi palalabas lang natin ng juice. Okay, yan po guys, yan na po yung itsura. So lumabas na yung juice. Lalagay na natin yung yung lutia po, yung taro natin. Okay, mas masarap kasi pag medyo durog. Yan. Okay, nakalalagay tayo ng seasoning. Ayan. Konti lang. Ayan. Mamaya na yung yung saging kasi madaling madurog yun. Lalagay tayo ng konting asin. Okay lang lalagay ng asin kasi pressure cooker Pero kung pwede bandang huli na kung iba yung gagamitin natin. Mamaya-maya ng konti, lalagyan na natin ng tubig. Okay. Patakpan natin ulit. Yan.
Yan, huwag mo na i-lock. So yan na guys, lalagyan na natin ng tubig. Mga 2 bowl po ganito. Kung gusto nyo na masabaw, ay pwede po marami tubig. Okay. Okay. So, ganyan lang po. Lalagyan natin ng 2 bowl ng tubig. Okay. Yan po yung pangalawa. Kung gusto nyo sobrang masabaw, pwede din. Saka ito, lagay na natin. Pagkulo niyan, lalagay natin yung yung saging. Huwag muna natin ihalo yung saging kasi aasim yan eh. Okay? So, sa bandang huli, yun ang yung Chinese pizza natin, at saka yung spring onion. Okay? So, pwede natin i-lock. Lock na natin siya. Yan. Okay. Yan po guys, nag-limit po ako ng 15 minutes para sa pressurize po natin doon sa karne po. So, yan, bubuksan na natin, pero hayaan mo na natin okay. Huwag muna natin, tatanggalin natin yung Yan na po yung itsura after 15 minutes po. So lalagay na natin tong saging. Okay, around lang 2 minutes, saka natin lagay yung ibang yung last na okay. Tatakpan natin pero hindi na natin i-lock yung takip. Yan lang. Okay. Around mga 2 minutes, pwede na yan. So yan na po, pwede na natin ilagay yung last na natin, ingredient. Yung Chinese pizza po natin, okay? Medyo marami-rami to. Hindi na natin ubos. Okay. Yan. Yan lang. Yung spring onion natin. Okay. Siyempre yung natin. Siling lang po yun. Okay. Saka yung natin yung palasa. So depende sa inyo kung gusto niyo medyo alat-alat o matabang, ganyan lang po. So huwag lang natin ubusin. Okay. Pagkulo niyan, pwede na. Okay. So hindi kasi mabuti, hindi maganda masyadong luto yung vegetable natin. Okay? So yan na po, malapit na. So yan na po guys, luto na po yung putsero natin. So natin, hain na natin, okay? So ganyan lang kasimple po. Okay? So yan na po guys, luto na po yung putsero natin. Yan, napakasarap po. Minit-init. Sana po nagustuhan nyo yung recipe natin na putsero po. Pinakasimple lang po. At sana po patuloy kayong susuporta sa channel ko sa Simpleng Luto ni Inlig. At para sa mga bago lang po, sana sa subscribe po kayo. Thank you po. God bless po. God bless. Thank you. Thank you.